Gandang hapon mga kalakswait. Pupunta kami ngayon sa RR Beach Resort, PIO Duran Albay. Kasama ng aking mga kabarkada, mga kabatch ko ng elementary at high school. So, abangan nyo ang aking vlog sa RR Beach Resort. Pupunta po kami ngayon sa RR Beach Resort, PIO Duran Albay. Ito po yung mga kasama ko, mga kilala ko, mga kabatchmates ko. Para na kami sa balatan. This is my guys. This is from Domingo. Domingo. 1 year and 1 month. 1 month. Paul. Ay, ako na pala. Video po. What's up, vlog? Hello, vlog. This is my guy. This is my guys. Ang kaya ang loyal, si loyal. Pwede ka sa vlog mo. Saan tayo pupunta? RR Beach Resort. PIO Duran Albay. Si Roxanne sa RR. Kasi pa to, our beach resort. Sampa oman. Nagtaas pa so ano? Kini ganing, adi Nagtaas pa sa ako. Pinipan ko naman.
kaso Ano sa Lord? hindi pala kami nakapa-reserve. Okay na okay. Si Noy, Bibi ka dyan. si Enzo, si Ahmad. What's up mga kaibigan? Andito naman po ako nagbabalik sa aming vlog. Loyal yan. Loyal yan. Sabi niya. Bon. Ay, Bibi. Ay, Bibi. Ay, baby. Baray naman yan. Bibi! Meron po kaming special guest for tonight. Lorenzo po, ang may... Imbis na RR Beach Resort po yung puntahan namin, dito po kami nakapunta sa katabi